Kararating lang mga paps, meron tayong natanggap na ayuda galing kay kay Mayor Malyari. Nakatanggap tayo ng ayuda. Ayan po, pinadala po niya sa atin. Naawa kasi siya sa mud flap natin So pinadala niya tayo ng full carbon na mud flap. Ayan, palit natin. Tunay po to, tunay. Kaya kung naghahanap kayo ng ganito, PM nyo lang si Mayor Ryan Malyari sa Facebook. Kabit natin. Papalit natin dito. Alisin po muna natin to. Madali lang naman to, hindi naman kailangan ng special tools. Napakadumi. Oops, error 12. Di hamak na magantong carbon fiber kaysa dito sa plastic na to. Linisin muna natin ng konti dito, parang hindi naman nakakahiya sa makakita. So, meron tayong nahalukay na bolt and nuts sa toolbox natin. Ito na lang muna, pansamantagal gagamitin natin. Shoot naman, so okay lang yan.